grabe. Ngayon pa lang po excited na po ako para po sa gagawing pailaw bukas. Kaya naman po dito na po ako matutulog ngayong gabi. So ayan guys, nandito po tayo ngayon sa plaza ng Lawang Northern Samar. At tinitingnan po natin yung preparasyon ng pailaw sa Pasko dito po sa bayan ng Lawang Northern Samar. Welcome back mga kachapsoy. At ayan, nandito po tayo ngayon. Ayan, may lumabay. Ano ba? Shoutout sa'yo. At yung nakikita po ninyo ang simbahan ng the St. Michael the Archangel Church ng Lawang Northern Samar. At nandito po tayo ngayon sa plaza ng Lawang para ipakita po sa inyo ang ginagawang paghahanda po ng bayan ng Lawang Northern Samar para po sa gagawing pailaw bukas December 11, 2023. Pailaw sa Pasko ng bayan ng Lawang Northern Samar. At ayan mga kachapsoy, grabe. Ngayon pa lang po excited na po ako para po sa gagawing pailaw bukas. Kaya naman po dito na po ako matutulog ngayong gabi. Grabe, napakaganda po. Grabe, siksik, liglig. Umaapaw po yung preparasyon. Yung design po dito sa plaza. Ayan oh, parang puzzle po yung kanilang ginawa. At yung mga tao daw po dito ay magkakamang po sila. Ayan. At may ground po kapag dumail sila kapag dumail sila sa pailaw mga guys. Kaya siguraduhin ninyong huwag kayong dadail kapag kayo dyan ay kumamang. At ayan, pati po yung mga dingding po ng mga riyas na bakal, pati po yung simbahan at buong paligid po ng Plaza Rizal ng bayan ng Lawang ay nilagyan po ng mga palamuti ng mga pailaw. At grabe guys, ngayon pa lamang po marami na talaga ang nag-aabang dito, nandoon sa mga sulok-sulok, sa mga kasisidman. Dahil grabe, napakaganda po talaga. Ngayon pa lang po excited na po ako ngayon. At saka shoutout po sa LGU Lawang dahil kahit pa paano ay nakahabol po tayo sa pailaw, mga pailaw po ng mga karatig bayan ng Lawang. At syempre mga guys, excited po tayo mga guys kung mayroon din pong pakain na gagawin ang LGU Lawang para po sa mga mag-a-attend ng pailaw sa Pasko ng bayan ng Lawang Northern Samar. Charing lang po. Pero ito po yung sinasabi ng ilang mga nag-attend doon sa pailaw ng Palapag, dahil yung bayan ng Palapag, Northern Samar po, sa kanilang ginawang pailaw ay may libre po silang pakain. Ayan. Baka naman. Pero syempre, imbitarin nyo naman kami kung mapapakain kayo dyan. Charing lang po. Pero ang importante po talaga, maramdaman po ng mga tuminungnong na mga residente po ng bayan ng Lawang, pati na rin po ng mga bisita po na dadayo po dito sa ating bayan, ang kahalagahan at ang tunay na diwa ng Pasko sa pamamagitan po ng pagpapakita ng kultura ng masayang pamilya po ng mga Lawanganon nga lanong. At ito naman po yung Christmas decor ng Grain Court dito pa rin po sa bayan ng Lawang Northern Samar. At ayan mga kachapsoy, kita-kita po tayo bukas para sa kick-off ceremony po ng pailaw sa Pasko 2023 ng bayan ng Lawang Northern Samar. Daghang salamat sa suporta!